digmaan ng pagkakapresidente. Alam ko ang trabaho. Trabaho is trabaho. Trabaho nila, alam nila. So, the best way really to, wala nang pilitan na, respetuhan lang. Anyway, kung hindi nila ako patay, at life is bigla lang. Sila na naman ang nasa kabila. Bawat tuloy ako. Alam naman nila ang possibility niyan. It's just a matter of months actually. Kung manalo si Inday pagka-presidente, sa akin ito pulutin ito mga ito. Ubos ito. Iya, kailangan si turit na maaway na. Kailangan hindi lang pigilan si Inday. Tatakbo ng presidente yan. Lalo na ngayon, nag-generate sila ng simpatiya. Puta, yan ang plus yan. Pag ilang months na, ibang presidente na naman, isaan ito pupulutin ito. Ang problema, katrabaho lang ito, happen to be, ako, naiintindihan ko. Kaya, sinabi ko, this madness has to end. Ano lang kasi ang procedure kasi, let me be very frank with you. When you are placed under arrest,